Great day mga bossing. Time check natin is 5 AM. At ayan, papunta kami ngayon ng Tarlac sa Cobia Beach, yung tinatawag na Orange Bridge din. So ito mga kasama ko from Malasimbu kay Dabarkat. So, bali 6 kami na papunta dun ngayon. Ayan, ride out na namin from dito sa San Jose, Dinalupian, Bataan. So yun, tara. Ibang payuran pa rin yung sabi. Bugbog yata yung sinasabi yung payuran. Good morning! Nadaanan na namin dito sa Florida Blanca sa may basa yung mga kasama namin, mga taga Florida. Yan, sina Ate Mel, tapos ito na kami. All in all, nasa Siam. Nasa ano kami, 10. Mel. Hello, sir. Hello. Hi. Hello, hello. Hi, Pastor. Alam mo ba? Morning. Porak na, porak. Time check 7:15 AM at nandito na kami sa Clark. Yan. And ito nga yung well known na bike lane dito sa loob ng Clark. Pinis na kayo, wala sa kalsada yan. Napakaganda ng bike lane dito, bossy. Picture muna. Ano kasi?
sisilungan dito. Dahil nandito kami, picture muna. Yan. Uwi na na! Nakalusot na ako! Ano? Nadali pa ng sumpa si Ber. Wala akong ano, kumakabis yung kambal ba? Alin? Kumakabis. Ahon. Faithfully. Bali diretso nito bossing, pupunta kami ng Bamban. Actually Bamban Tarlac na to eh. Pero pupuntahan namin yung ano yung Bamban Beach. Ganda dun no? Panalo. Lusong, ganda. Ano? Grabe. Mahaba din tong ahon na to. Pero buti may belo ng ano, ng lusong. Pero mahaba pa rin. Ito yung tuloy dito. Sinamantala ko na yung lusong. Medyo may buwelo. Bali nandun na yung ano, yung Banban Bridge. Ayun no. Dito yung palabas ng Tarlac. Pag dito kasi, ito yung ginagawang kalsada papunta sa Zambales. So dito kami. Okay. Ito. Sarap talagang mag-bike. Ito ang view. Grabe. Side trip muna kami dito sa ano, sa Barangay Lourdes sa Grotto dito sa Bamban. Yung iba namin kasama nagpunta na dun sa beach. So kami, akit muna kami dito. Ayan. Mataas-taas din. Unti lang. Nakakarating din. Nakalati na. Si Ate M. Punta kami sa ano. Yan, Japanese cave. Slide. Parang nasa ano lang ha, ambon ng ito lang. Yung cave. May aso daw. Dragon. Sayang. Marami. Japanese.
Oh, ito lang pala yung bata. Diyan. Ilaw ka, ilaw din. Pag nadulas kasi. Ako lang ang bibigyan sa likuran mo. Sa 160 daw yung step dito sa grotto. Isang araw na naman ako maghihiga nito. Dahil napagod. Sakit. Your Honor. Yan. Dito ila mga nagsisindi ng kandila. Meron pa doon sa taas. Sa may taas pa to mga bossing. Narinig ko na yan, yung malapit na yan. Isang malaking kasinungalingan. Ayan na lang. Ayan na talaga. Pero lalaki ng step niya. Fairness ha. Ah! Yung puzzle mo, kuya! Puzzle mo! Ito yung view sa taas. Ayun yung Bamban Bridge. Tara, sa mga cross. So hot. Yan, ito yung mga ano, yung mga cross sa taas. Ano na ba? There, 5 fingers. Uy, fingers ka. Sana kami. Baka naman. Yun, nakababa na kami na we're off to the Bamban Bridge na para magpa-picture-picture siyempre. Oh, ano ka? Drone shot.